mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Isang hotdog para sa 3 tahong. Hoy, gusto ko ng tahong. Feel good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig ng radyo. Lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. nagsimula po ang pagkakaibigan naming 3. Mula elementary days. Hanggang sa nakapagtrabaho na po kami. Sa mall po ako nagtatrabaho. Si Trina naman, sa isang ticketing office ng isang travel and tours. At si Trixie, sa office po ng isang fast food chain. Nagkaroon po ng panahon na pare-pareho kaming walang mga boyfriend. At kahit napaka-busy po namin sa trabaho ay binibigyan talaga namin ng oras ang aming bonding. Girls night out, ganun. At, Hindi sumama. at every Friday, meron kami pong schedule na lumabas. At dito na nga po nakilala namin ang hotdog na magpapagulo sa aming mga tahong. Si Alfred. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga tahong ay si mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Bait-bait mo na ngayon, Mars! Hindi bagay! Naalala ko talaga, Mars Trixie, nung hindi pa retokado yung ilong mo. Hindi, alam mo, unrecognizable ka na talaga ngayon. Dapat hindi ko na pinagalaw. Nasira na tuloy. Hindi, ang ganda talaga ngayon. Parang very Liza Soberano ka na. Ay, syempre! Kaya hindi kami nagtataka na ang daming nahuhumaling sa profile mo sa Bumble. Ay, nako, alam mo, yung lalaking Mars. yan nasa, tignan mo yan, oh. Yung nasa, Sino? yung sa may sulok. Sa Tingin na tingin sa ating 11 o'clock. 11 o'clock yan. Ayan. Yan, medyo malaki ng lalaki, medyo black beauty. Nakaputi. Yan, oh. Ay, ang laki ng braso. Oh. Siguro malaki din. Ikaw talaga. Trixie, ano? Trixie! Yung isa. Ako, ano pa Trina ka, si Trina ka. Ikaw talaga. Hindi ba tayo magkaibigan? Hindi natin kilala isa't isa. Kasi alam mo naman, pag pogi, di ba na nagja-jumble-jumble yung mga ano natin. Hoy, Tessa, wala na pala kayo nun? Wala na kayo nung expo, Tessa? Sino dun? Ano? Joke lang! Joke lang! Kaya kita, Lodi ka talaga, Tessa. Parang ikaw din naman, Trixie. Ang dami mo nga ka-situationship. Ay, ikaw! Sige, tinginan tayo ng Instagram. Pinakamaraming nakakausap. Ito may Sige, nagchat-chat sa sige. akin. Ayan, oo. Ayan. Pero, Ayan, nagchat sa akin. Itong si Ian Hernandez at si Augusto Sakdal. Nagchat-chat sa akin yan. Nasa, di ba? mayaman ba yan? Hindi. Nasa nasa bus yan, oh. Nasa Alam mo bus yan, yan? Baliwag Transit. Ay! Driver at conductor, pero humaling na humaling sa akin yan. Meron pa akong target. Ba't ayaw mo, Trixie?
May target pa ako. Gusto ko 3 eh. So, driver, conductor, may isa pa akong target. Yung kanilang inspector. Isama ko na yun. Grabe ka talaga, Mars. Alam, lumapit. Oh my God. Oh my God. Feeling ko ako yung lalapitan mo. Hoy, ako yun. Ako. Hoy, yung mga kifi nyo, ikalma nyo. Kifi. Ikalma nyo. Excuse me. Hi. Grabe na. Hoy! Hi. Ito yung mga kaibigan ko. Gusto mo silang makilala? What's your name nga? By the way, I'm Alfred. Alfred, by the way, here's Trixie. She's very single and currently looking for a jumbo hotdog. Ay! Ducks. So, go. Hi. And also, ito yung kaibigan ko. Isa pa kaibigan ko na maganda. Siyempre, 3 kami kakaibigan. Lagi kami maganda. Ito naman si Trina. Trina, Alfred. So, hi! Alfred, gagawin ko ba mamaya? Hoy, ang bilis mo. Ang bilis ng mukha. Naunahan kasi kita. Alfred, sino ba nilalapitan mo dito? Girl, sorry, pero sorry to disturb you. Nakita ko lang kasi na parang ang saya-saya yung kasama. Kaya... Of course naman, sali ka! Di ba pwede siya dun sumali, Trixie? Oo naman, dito ka sa tabi ko. Dito ka, kandong Alfred. Trixie, Bakit? Alfred, di ba gusto mo yung mga pakipot? Alam mo, dito ka lang medyo... Hoy, makipot to, Alfred. Pakipot! Sabi mo sa makipot. Ikalma mo yung kifi mo. Hoy! Dito na lang siguro ako kasi wala namang katabi si Tessa, right? Dito na lang ako. Okay lang? Diyan ka sa gitna ng 2 kong kaibigan. Hindi, Alfred, dito ka sa table. Tapos imukbang ka namin. Ayan! Gusto ko yan! Ano? Mag-react ka, Tessa. Pasensya ka na sa mga kaibigan ko. Medyo tipsy na kasi kami. Pero mababait kami, harmless naman kami. Ikaw, sino ba kasama mo dito? Actually, ako lang mag-isa eh. May Bakit mga... naman? Hindi ako sinipot ng mga tropa ko. May tropa ko si Abet. Bakit di mo si sinama yung girlfriend Rick, mo? Hindi. Ay, naku, Tessa! Mga style mo! Alams na! Napipishing! Wala akong girlfriend eh. Kaya nga ako nandito. Kasi kung may girlfriend ako, hindi ako lalapit. Trina, Trixie. Eto na. Paano? Tessa, si Tessa! Nalilito ka na, Trina, Trixie, kayo na bahala. They are very single. Ako kasi kakatapos lang ng mga situationships ko eh. Kaya medyo hindi pa ako ready. Pero my friends are very single and tingin ko ang bagay... Trixie, hindi ka magugustuhan pag ganyan masyado ka loud. Ano ba yun? Sorry. Ako, mahinhin ako eh. Mahinhintut. Enjoy lang natin yung yung night. Kung okay na sa'yo, ma-order pa ako ng... Sagot Bakit? mo? Ayan. Pulutan. Naku, gusto yun ng mga kaibigan ko. Sige, paano? Ako, dito mo lang muna ako. Magsa-cellphone ako. Huwag kang umalis, yan ka lang. Siyempre, entertain natin si Alfred, di ba, Alfred? Alfred, ano mga hinahanap mo sa isang babae? Ay, ako na yan! Hoy, inunahan mo! Pasagutin mo muna siguro, Alfred. Yes po. Huwag mo na kami pinupo. Kaya nga. Type mo ba yung mga ganito, mga curly-curly, parang sassy girl? Type mo, alam ko. Ay, naku, ang type niya, short hair na chinita na naka-eyeglasses. Katulad ko, na masikip. Hoy, mas masikip tong akin. Hoy! Ang babastos ng bibig niyo. Ngayon lang natin nakilala ni Alfred. Baka sabihin niya. Wow, ang bait mo, ang bait mo. Ikaw yung santa ngayon. Ang bait mo. Nakakatawa kayo mga girls. Kaya, sorry, okay lang ba? Oo, kindly join. Sige. Go lang. O, diba napaka-gentleman po ni Alfred? Tas mabango, charming, at talagang nagbe-blend in po siya sa aming magbe-best friends.
Kaya, sorry po pero kaming tatlo ang nahumaling sa kanya. Pero dahil mas matimbang para sa akin ang friendship namin, nag-giveaway po ako sa kanilang dalawa. Kaso yung dalawa po, naku! Trina, teka lang. Usap lang tayo. Walang ganyanan. Usap lang tayo. Alfred naman, this is normal. Ano ka ba? 2024 na. Hindi na uso yung ligaw-ligaw. Para malaman natin na match tayo, unahin natin ang bed. Ayaw mo ba ng... Trina, thankful ako na lumabas ka, kasama ako. Kasi alam ko busy ka rin eh. Tapos, yung kaibigan mo, tawag ng tawag, hindi ko pa nasagot, si Trixie. Huwag mo sagutin yan. Alam mo, tayo yung magkasama ngayon eh. At saka, dapat din siya nang sastorbo ng date natin. Alfred, Hindi ba niya alam na... I-cancel mo na yan. Hindi ba niya alam na lumabas tayo? Hindi niya pwedeng malaman kasi magagalit siya sa akin. Type na type ka rin niya. Kaya Alfred, suluhin natin ang gabi na to. Ayaw mo ba ng Malaviva Max? Medyo inosente ka sa ganyan eh. Ay, ako magtuturo sa'yo. Alfred, oo. Diba ito yung mga gusto yung mga boys ngayon? Hindi naman ganun yung habol ko. Siyempre ako gusto ko ng kausap. Gusto ko ng, alam mo yun, hindi naman ganyan yung habol ko eh. Pasensya na. O sige, magpapakinhin ako. Teka. Excuse. Kalmado na yan. Ay, wag ganun. Usap lang tayo. Alfred, napapagala naman Let's take it slow. Okay lang? Dandahanin lang natin. Pero ako yung gusto mo, diba? Ako, diba? Hindi ko pa masasabi, pero maganda ka. I know, diba ito yung gusto nyo? Tignan natin. Alfred, sige na, testingin natin. Sige na. Wala lang ganyan. Usap lang tayo. Okay lang, usap lang. Pasensya na, usap lang tayo. Na-enjoy ko naman yung pag-uusap natin eh. Okay? Huwag ka na malungkot. Life's like this. Trixie, ba't ka mananampal? Hoy! Babae ka! Kaya pala hindi ako sinipot ni Alfred kasi pinuntahan mo na, nilandi mo na! Excuse me, hindi ko siya pinuntahan. Sinundo niya ako sa office after work. Kasi ikaw yung sinat niya. Di ba nag-chat-chat din kami? Dapat magkikita din kami. Kaso inuna mo dahil ikaw gusto mo talaga malandi. Aray ko yung leg ko! Halika! Tess! Trina! Trixie! Hindi ba kayo titigil na dalawa? Hindi! Dahil sa isang lalaki, masisira yung pagkakaibigan natin. Di ba nanuba tayo? Never may lalaking makakasira sa pagkakaibigan natin. Ano nangyayari sa inyo? Wala akong kaibigang ahas! At wala akong kaibigang pangit na buhaya. Ha? Hoy! Kung ako pangit na buhay, ano ka pa? Isa kang pangit na ahas sa malaki ang tiyan na isang anaconda na nakatira doon sa Amazona. Wow! Isang minuto by para bars. isang minuto para sa akin. Kesa naman sa mukhang buhaya. Pag huminga, mabaho ang hininga. Grabe, personalan na! Alam mo, kaya ka hindi dinate kasi hindi ka magandang display. Ako, maganda trophy girlfriend ako. Ang pangit mo kasi. Ba't kaya kita naging kaibigan, ha? Hoy! Trina! Ba't di kita naging kaibigan na isa kang ahas, malanding ahas, parang mabuhay mo? Paulit. Wala na akong maisip eh! Bakit na? Ito may bago. Ha? Isa kang malaking sawa! Ahas ka! Ahas lang ang alam mo, pero bida naman ako sa mga bata sa Snake and Ladders. Ha? Ikaw? Ha? Ikaw zombie ka sa larong Plants vs. Zombie ang karamihan. Personal lang talaga to! Personal! Halika dito! Trina, Trixie! Tumigil kayo! Aalis na ako! Hindi ako makapaniwala na isang lalaki ang magsisira ng pagkakaibigan natin. Gumising nga kayo! Hindi nga natin kilala yung si Alfred! Ano ba?
Pasensya ka na kung ganun pala nangyari. Hindi ko naman sinasadya eh. Na-chat ko yung kaibigan mo kasi pala-chat yung Trixie ba yun? Alfred. Tas si Trina, actually hindi ko naman siya kinis eh. Siyang kumis sa akin eh. Alfred, tigilan mo na yung mga kaibigan ko. Wala akong ginawa. Promise, Tessa, wala akong ginawa sa kanila. Sinabi ko na mag-usap lang kami ni Trina. Tapos kinakausap ko rin yung kaibigan mo sa chat kasi respeto na lang din. Pero hindi ko sila gusto eh. Makinig ka. Sa totoo lang, maski ako, ang hirap kang tanggihan kasi ang lakas talaga ng dating mo sa amin tatlo eh. Isa lang din talaga yung type namin eh. Kaya ako nga, pinipigilan ko lang, Alfred. Pag nagchat-chat ka, gusto kitang replyan. Pero Ba't mo pinipigilan ang sarili mo? Ha? tingnan mo, yan ang kahinaan ko eh. Nagpapabango ka. Tsaka huwag mo ilapit yung mukha mo sa akin. Baka hindi ko mapigil, Alfred. Stop. Bakit? Stop. Alfred, hindi ito tama. Mali ba to? Mali ito. Single ako tapos hindi ko naman gusto yung mga kaibigan mo. Ba't mo ko pinapasa dun? Eh, paano yung pagkakaibigan namin? Mahal, Ikaw yung gusto ko. gusto din kita. Oh, ano problema dun? Sila lumalapit sa akin pero umiiwas ako. Eh, matagal na kami magkakaibigan. Ayoko mawala sila sa buhay ko pero... Alfred, huwag mong gawin yan. Nanghihina ako. Ganun ba yun? Ay, isa pa. Tessa, Alfred, tayo na lang. pwede bang mag-isip mo na ako? Sige. O yan, nakapag-isip ka na? Parang gusto ko eh. Dito. Tingin nga. Ang sarap mo talaga humalik eh. Pero ayoko, pinipili ko yung mga kaibigan ko at hindi isang Alfred ang makakasira ng pagkakaibigan namin. Alam mo, elementary pa lang, magkakadikit na ang bituka namin. At never sa buhay namin, habang buhay na may sisira ng aming pagkakaibigan, magkakapatid na kami. Ayoko, Alfred. Akala ko ba okay na tayo? Akala mo lang yun, pero hindi. Hindi ako magpapadala sa tukso dahil mas matimbang ang pagmamahal ko sa mga kaibigan ko. Ha? Kaya tigilan mo na kami. Tigilan mo na yung mga kaibigan ko. Ayoko! Ayoko! Tessa! Fred, sorry ha. Ito kasing babaeng to eh. Ikaw kasi, ang landi mo! Ikaw mas malandi. Hindi mo kinakalma lagi yung Maria mo. Lagi na lang excited. Oo, nag-aaway na naman kayo. Tama na. Di ba nag-promise tayo mula bata tayo, magkakaibigan tayo, di ba? Alalahanin niyo, may pinirmahan pa tayong kontrata. Alam naman namin na ikaw yung type ni Alfred eh. Huwag niyo nang anuhin yun. Walang bilangan dito. Di ba mangako tayo ngayon? Walang lalaking makakasira ng pagkakaibigan natin. Till death do us part. Till death do us part. Ano? Till death do us part. Yes. Okay. Halika na, group Love hug you, na tayo. friend. Love you. Ay, Kips, mamaya ka na lang ha. Kaya nga. Pasensya ka na. I-vaccine mo muna yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!